Be! Oh, Maritra ka, abot ka. Ano? May surprise ako sa imo. Yan o. Ano yan? Motor, ano man eh. O ano? Ano yan? Mapagalo magparabola-bola sa imo pag sinusuyo. Taka kaya ngunyan, magmotor ka na. Oh. Papamotoran mo ako? Iyo. Ano? Ay, sige kang reklamo pag nagkukuling-kuling ako at yung magkasirimplang pagkita. Uy, ano magsadiri ka ng motor. Sino man yung kinuha? Tigbagal ko sa online. Pwede na yan. Sige man ako ang kwarta. Skorta ko pang service mo. Sir-service. Hiling mo daw. Magmotor. Hindi tataw magmotor, tataw ka baga. Kartiyan mo, abo mo lang magsundo. Gusto mo kaya, permi kang angkas. Malamang. Malamang, tapos papara sapok-sapok mo ko. Anong gusto mo? Ibang angkas mo. Bang angkas mo. Yun na yung gamit-gamitin mo, ayos pa man yan. Ning, Pang gasolina. ang gasolina, ano katig bakalanta ka ng motor? Oh, dapat may kaibang gasolina. Paano man yung maandar? O di mo bakal kang gasolina mo. Kasi na ako mabakal. Grabe naman yan, maghanap kang bakalan. Akin na pambakal. Pagbakal na ano. Akin na. Tigbakalanta ka ng motor, gusto mo pa gasolina. Malamang. Paano man yung maandar? Iyon na yan, oh. Tulak-tulak mo na lang, paparapagal mo kung parabolabol sa imo. Madig din ako, bahala ka man dyan.